Yan mga kataps, gagawa tayo ngayon ng homemade cake. Gagamit ako ng cream o chocolate. Pwede rin kayong gumamit ng Oreo. Tapos, gagamit ako ng 3 pieces nitong cream o. Medium size lang siya. Tsaka, isang Alaska Evaporada. Yan. Pwede rin kayong gumamit ng kahit anong brand ng gatas na Evap. Bali, bubuksan na natin yung cream o. Yan. Lagay natin siya sa lalagyan. Pwede kayong gumamit ng chocolate o yung may vanilla, yung white yung palaman. Or kung anong gusto nyong biscuit. Yan. After nyan, paghihiwalayin natin yung palaman niya. Yan. Bali, ihiwalay lang natin yung palaman niya para gagawin nating toppings mamaya. Yan. And last, yan. Naseparate na natin yung ating biscuit at saka yung palaman niya. Next naman mga kataps, dudurugin na natin yung ating biscuit. Pwede nyo siyang i-blender. Pwede nyo siyang ilagay sa ziploc. Tapos, pupukpukin nyo lang siya ng baso, pang durog or pang pukpok. Yan. Yan mga kataps. Durog na siya. Yan mga kataps. Nadurog na natin yung cream on natin. Ngayon naman, mag-add na tayo ng milk. Yan. Dagdagan nyo lang. Yan. Konti-kontiin nyo lang yung paglagay ng gatas para matansya nyo. Dagdagan pa natin. Yan. Dagdagan pa natin ng konti. Yan. Yan mga kataps. Tapos, halu-haluin lang natin siya ng mabuti. Yan. Tapos, kapag nahalo na natin siya ng mabuti, ready na natin to para lutuin. Huwag kayo mag-alala mga kataps. Kung wala kayong oven, kung wala rin kayong steamer, lulutuin natin to sa cooking pan. Yan. Pag na-mix na natin siya ng mabuti, ilutuin na natin siya sa cooking pan. Yan. Lalagyan lang natin siya ng konting oil. Yan. Para hindi dumikit yung ating cake. Pag mainit na yung pan natin, ilagay na natin yung ating cake butter. Yan. Dandahanin natin yung paglagay. Para naman sa ating design, nagtira lang ako ng konting dinurog na cream o. Tapos, lalagyan ko siya ng konting gatas. Ayan.
Para naman sa ating ganache, yung palaman ng cream o kanina, gagamitin na natin siya. Durugin lang natin siya. Tapos, mag-add tayo ng milk. Gamit tayo ng tinidor. Tingnan natin kung luto na ba siya. Yan. Yan mga kataps. Nalagyan na natin siya ng chocolate sa ibabaw. Lagyan na natin yung ating chocolate flour.